What's up mga kagangs? Welcome back sa aking channel. Hello, kumusta? Today's video tayo ay boboto guys. Today is May 13, 2019 and panahon na para ipadinig natin yung ating mga boses sa pamamagitan na pagpili ng ating mga bagong leaders na maglilid sa atin sa Pilipinas. So, tara! Ayan, so bago tayo bumoto guys, iwan ko mga itong dalawang batang ito kina mama para makaboto. Kasi yung presinto namin malapit lang sa bahay nila mama. Saan kayo punta? Nanay. Nanay? So yan guys, tayo ay papunta na sa eskwelahan. Bawal ang camera doon guys. So doon lang tayo banda sa may labas. Pero sa loob ng presinto mismo, hindi pwede. Dito ako gumraduate ng elementary. Hindi ko mahanap yung aking cluster. Hanapin ko muna guys. Yung pala banda. Ayan, cluster 87 pala si ate. Akala ko 67. Dati wala pa to guys. Wala pa ang covered court na ito. Yan no yung aming room dati oh. Wala pa extension. Pero yung flagpole namin the same pa rin. No? So tapos na akong bumoto guys. Ayan. So ako ay pauwi na. Yung school namin dati dyan yung aming room dati guys. Same pa rin siya ang kanyang flagpole. Hindi pa nagbabago. Hey, ready cast my vote. Good luck sa mananalo. Ayan, so tapos na akong bumoto guys. Hopefully kayo din tapos na. And sa atin nakasalalay ang future ng ating bansa. Vote wisely everyone and hopefully tayo ay makaboto ng magaling at matalino na leader. Alright. Parang uulan talaga guys. Oh. Patay. Madami pang hindi nakaboto. Diyan ako bumoto kanina. Dito pala. Diyan. Sa loob. Hi. Good luck sa mga winners. Yan. Sasakay na ako. In today's video, tayo ay inimbitahan ni NCCC Mall Buhangin para manood ng JOHN WICK 3 premiere tonight. Pero kapag bahay lang ako guys. Ayan, so meron tayong 5 tickets. So 3 ticket para sa 2 ticket para sa mga vloggers, then 2 ticket para sa family ko. Para ma-experience sila ang JOHN WICK 3. Ayan guys. Andito lang ako sa NCCC Mall Buhangin guys, and tingnan nyo ang kanilang cinema. Napakaganda.
So, nasa counter na ako nila ngayon guys. Napaka-nice na counter na. Cinema tickets nila. Ayan. We got our tickets now. Ayan. So, ayan, so mag-aantay tayo until 8 PM guys. Kasi 8 PM pa daw mag-start yung palabas. Maglalakad-lakad muna tayo. Punta tayo sa top and play ngayon. Tingnan natin ha? Nilang bagong top and play. Pero yung opening guys, nandito kami. Top and play nila. Medyo wala masyadong tao. Lapit ko lang si Kirby. Andito daw si Kirby. We got our tickets now. Ayan. John Wick 3. Hi Chard. Hello. Pangit. Ano ng babae? Babae. Bebe, maguna siya, oh. Ito, kita kaya. Walang i-promote ang mo. Uy, kamusta yung kuan? Ang pinaka. Interview ka nila? Actually, kahit pinaka, wala na yung manananghid, no? Tapos, Kat, Lopez, Tagalog, Korean, oh. Tagalog, Korean accent. It's very wrong. Ano yung Pinakadapit. Please subscribe to Churi PH. Yes. Subscribe to my channel, please. Oy, 61. Parang, Grabe ka taas mas. Hello! Saan sabay niyo mo? Mangod. Ay. Si Sir Tari. Ay, si Kuya na nila na siya. Na. Number 1. So, life hack number 1, if you see me in the video, pinaka-solution doon is ang pumili ng bago. Life hack number 2, mas nagtutulo niya, mas nagtutulo niya. Sex mo. Pumili ng gamot. Subscribe to my channel. Are we ready? Kita mo sa part 1 to part 2 na. Abot sa iro. Sabi ta. So papasok na tayo in a while guys. May naantay lang kami isang kasama kasi kailangan ko rin yung isang ticket na kasi short kami ng isang ticket. I mean, even the travel tax, we've got that covered for you. Your stay, your whole experience. This year got great entertainers. That's correct. Sure that you do. If you don't have a passport yet, pila na makip-appointment na. So you're gonna have, your passport. And if you already have your passports, you can join us as long as the expiration won't be Any sooner than March 2020. That's Bye Kissy! Kaya sa palabas na kami guys. Tara! Tara na! How was it? Nice song movie guys. And ang ganda ng cinema nila. Paano siya no? Parang magbangga lang tanaw. Kumusta ang cinema sa NCCC? Okay kayo. Sure. Lagi. Okay kayo. Grabe, oo. Kinalutang na kayo ko na sobrang Nakalibat? Naliwat ako kaya ako sa tubangan. Pero kahit naka sa tabangan, Hindi man siya. Di ba sa mall? Sa ebok sa mga cinema. Ang problema lang na ako kay medyo maliit yung space. Kailangan mo lang mag-space. We need to space. Yung space lang. Oy! Oy, I need space. Pero the cinema itself, okay man siya. Dapat maka 10 minutes ka, no? Alright, visit NCCC Mall of Buhangin and have a good time. Wala ko nag-expect
Wala ko na-expect sana. Ano niya ba? Anong ko na? Ayos sa isang sound. Brutal kay John Wick. Kaya pala siya R16. Kasi hindi talaga siya pwede sa mga bata guys. Super brutal na movie. Busog na na. Not a sponsored video. Jollibee Bikini Man.